Prio Explain. Mga mare at mga pre, alam niyo na ba ang patungkol sa pertussis na kamakailan lamang ay naging health concern sa ating bansa? Kung hindi pa ay narito ang mga dapat mong malaman ukol sa pertussis o whooping cough. Bago ang lahat, ano nga ba ang pertussis? Ang pertussis na kilala rin bilang whooping cough o ubong dalahit ay lubhang nakakahawang impeksyon na hatid ng bakterya na Bordetella pertussis. Sino nga ba ang mga posibleng tamaan ng pertussis? Lahat ng edad ay madaling kapitan ng pertussis, ngunit higit na mapanganib ito sa mga bata at sanggol. 71% ng kaso ng pertussis ay mga bata 5 years old pababa dahil mas higher risk ang younger age group, lalo na mga less than 6 months old, sapagkat hindi pa ganon ka-develop ang kanilang immune system. Ano nga ba ang sanhi ng pagkakaroon ng pertussis? Ito ay karaniwang kumakalat sa pamamagitan ng respiratory droplets mula sa pag-ubo o pagbahing ng mga taong na-impeksyon. Ito ay nakakaapekto sa baga at daluyan ng hangin na maaaring maging sanhi ng matindi at walang humpay na pag-ubo. Narito naman ang mga sintomas. Sipon, ubo at lagnat na 38 degrees Celsius na maaaring tumagal sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. Sunod-sunod o walang humpay na pag-ubo na may whooping sound. Ubo na maaaring masundan ng pagsusuka at kadalasang lumalala ang pag-ubo sa gabi. Paano nga ba gamutin ang pertussis? Ang mga antibiotic ay ginagamit upang gamutin ang impeksyon. Ang hospital treatment at intensive care ay kadalasang ginagamit sa paggagamot ng mga sanggol. Paano ba natin maiiwasan ang ganitong sakit? Huwag masyadong ilabas o expose ang infant o baby na hindi pa kumpleto sa bakuna. Magpabakuna ng pentavalent vaccine na ibinibigay ng 3 doses sa edad na 6, 10 at 14 na linggo. Iwasan ang malapit na pakikipag-ugnayan sa mga taong mayubo at mga sintomas ng pertussis. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at wastong kalinisan. Panatilihin ang malusog na pangangatawan at malakas na immune system sa pamamagitan ng balanse at masustansyang diet at regular na pag-exercise. Dapat nating tandaan ang mga sumusunod. Mayroong bakuna laban sa pertussis para sa mga sanggol at matatanda. Ang bakuna para sa pertussis ay ang 5-in-1 pentavalent vaccine including Haemophilus influenzae type B, hepatitis B, diphtheria, pertussis at tetanus vaccine. Kung nakakaranas ng mga nabanggit na sintomas, magpakonsulta agad sa doktor o magtungo sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar. Isang paalala mula sa lokal na pamahalaang bayan ng Atimonan sa pamumuno ni Mayor Ticoy Mendoza kasama ang bumubuo ng Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Nida Veranga sa pamamagitan ng Atimonan Health Center and Birthing Home, Municipal Epidemiological and Surveillance Unit, sa pamumuno ni Dr. Richard Argulla, Municipal Health Officer. Para sa iba pang impormasyon o katanungan, makipag-ugnayan lamang sa Rural Health Unit Atimonan o sa kanilang Facebook account na RHU Atimonan. At syempre, huwag kalilimutang i-follow ang TikTok account na ito at ang aming Facebook page na Prio Atimonan Public Relations and Information Office.